guys! Good morning, it's your Dani Girl. It's Tuesday today, October 8th. It's been a week since I got home. Yes, I'm finally in Canada. Oh wait, last week. No, Monday. Dumating ako dito. It was snowing that day, so I thought magkakasakit ako. But guess what? I didn't. So there's that. Today it's snowing again outside. I'm gonna show it to you. Sorry for this. I just woke up because there's a fire alarm. May fire alarm test sila. So yeah, let's see. I'm gonna go out today. Maglalakad ako papunta sa kabila. But I think it's a little bit cold outside, so diba guys? Welcome to Canada. Medyo maaga. Well, always naman maaga ang winter dito. So, yeah. Naglilinis pa kasi ako. Kaka-breakfast ko lang din. So, yeah. Sorry kung hingal na hingal ako. Sobra akong tumaba sa trip ko sa LA. Tapos lalo pa akong tumataba ngayon kasi I'm not working. Good thing na lang na lumalabas ako. But other than that, wala. Sa bahay lang ako. Totally nasa bahay lang ako. Galit na kay nanay ko sa akin. Kasi taba-taba ako ng down. Oh well. Ganun talaga. Masarap kumain. Masarap matulog. Pero I'm still looking for motivation para mag-workout ako. Para mag-diet ako. So, motivation. Hindi ako naghahanap ng lalaki or ng babae para para pumayat at magustuhan nila ako. No. Don't ever do that. Hindi ako nagda-diet, pero I don't recommend. Kung gusto niyo maging healthy, please do. Kasi it's for your own health. Ako, ewan ko, mas pinapairal ko yung katamaran ko. So yeah, don't ever change yourself for others. Please do change for yourself. Kasi, bakit mo isipin ang sasabihin ng ibang tao? Dapat change for the better. I'm not really convincing you guys. I'm convincing myself. Ha? Brunch. So, ayan na nga guys. Nandito na ang kinabunti. Guys. So, ayan na mga guys. Na-set up ko na yung TV na 55-inch. Ista na daw ako. Nagsaside comment si Buntis. Hindi ko na siya papakita kasi Huwag na. hindi daw siya prepared. Although sinabi ko sa kanya yung kanina.
Papakuluin na natin. Yan. Tapos, You didn't tell them your ingredients. mamaya ako magkaya. Chop-chop. Ko to. Chop-chop. Sahog sa ating sopas. Chicken sopas. Naya ba kayo English yung chicken sopas? Hati bang English term? Or chicken soup yun? Hindi naman. Naliwayat eh. Is that a Philippine, kapapalo? No, Filipino. Favorite na kayo Ate Remy. Sorry Ate Remy, wala na magluluto na sopas sa'yo. So, ayan na nga. Hintayin lang natin siyang kumulo. Tapos, gagamitin natin yung pinakuluan as sabaw. Tapos, yun. Habang hinihintay ko yun, magkakat na ako ng sibuyas at saka bawang. So, ayun na nga. Wala akong tripod. Kaya, nakasandal lang yung phone ko. Hindi na makakita ng buko. Saan ba ako nagkulang? Pwede na siguro to. I'm back. So, tapos na yung binoboil natin na chicken. And then, na-prep ko na yung garlic sibuyas, our shredded chicken, carrots, yung sausage, and what else? And then milk. And then yung eto, mamaya na lang natin i-chop. Mahirap magluto na nagba-vlog since I still don't have a tripod. So, yeah. Ito yung gagamitin natin today. Yeah. So, ito lang siya. Ilagyan natin siya ng oil. At yung nakuluan natin na gagamitin natin as sabaw. Yeah. Dito. Nahihirapan ako So, ganyan na lang. Para nakikita nyo kung ano yung ginagawa ko. Medyo mahirap kasi wala akong tripod. Walang mag-video sa akin. Natutulog si buntis. So, yan. I think hindi pa hot yung hindi pa siya hot enough. So, kaya natin siya a little bit mag-brown bago natin lagyan yung sibuyas. Yan. And then, nalagyan na natin yung sibuyas. Gisa-gisa lang, you know. Ang harap. Vlog-vlog lang tayo. Ganun. Parang ang dami ng sibuyas natin, guys. Sa bagay, mag-aano naman siya. Liliit naman pala. Tapos, after nito, ilalagay natin yung chicken at saka yung sausage. Pero, hayaan muna natin siya mag-gisa-gisa niya.
Then, nilalagay pala natin yung carrots muna bago yung chicken. So, disclaimer lang, I'm not a professional cook. I'm just cooking for random people. Joke. Mama ko, mga tita ko, mga kamag-anak, mga friends, pinagluto ko sila. So, if napansin nyo, it's a different way sa pagkukook nyo, it's because may kanya-kanya tayong technique para magluto. So, yeah. Bakit ganun, no? Magpe-prep ka ng food for more than an hour, pero kakainin mo lang siya in 15 minutes tops. So, yeah. If you have answer, comment down below kung bakit ganon. Ito na yung chicken. Lagyan na natin. Then, i-add na natin yung sausage. Tapos, after, ang daming sahog. Parang ko lang na-realize. Lalagay natin to. Konti pa. Tapos, stir lang natin ng konti. Lalagyan natin ng nor cubes. Natin siya ng nor. Well, should be cubes, pero they don't have one. Ito na lang. Then stir. Just stir lang natin siya. Diyos ko, puro ano siya. Paano pa yun? Yan. So now guys, lalagyan na natin na yung elbow macaroni noodles. Not sure how much kasi lumalaki sila. So, mga 4 na sakban. 4 na ganun. Dagdagan natin ng konti. Kasi para hindi siya puro chicken. Habang hinihintay natin siya na mag-soften yung noodles, yung last na lang natin gagawin is lalagyan natin ng milk and yung gulay. And then, tapos na siya. So, habang nangyayari yun, lilinisin ko muna yung kusina para pwede na akong umupo. Yan na guys. Lalagyan na natin ng milk. Na? Laging isa yung cup yan nilalagay ko para mas clean. First time ko nga ginamit magic syrup in fairness. Ha? No, usually kasi gagamit ko magic syrup. Eh, ngayon nali ko ginamit magic syrup. It's really good. Very good. Pwede ka na mag-asawa. No. Sopas na perfect for the weather. Nang negative 3. So, yun na nga guys. Like and subscribe para sa mga susunod na cooking lesson. Peace.